My aftershocks continue to jolt Surigao City as rescue and rehabilitation efforts are expected to go on full swing with President Duterte's visit this afternoon. And tonight, more people pleading for help as government agencies move to address their primary concerns, including the water supply and safety of damaged homes and buildings. President Duterte was scheduled to speak before the people of Surigao City at 10 Sunday morning. Some of the residents were inside the auditorium as early as 6 a.m. As they waited, a couple of aftershocks happened, strong enough to send them to panic. This woman said her prayers crying. Surigao, Lord, ayaw yung tao nito. Emergency and rescue personnel present had a tough time urging people to calm down. Kami linog, para palagi na lamang naglindol. Wala na mo matira, lalo na nagsira ang bahay namin. The trauma brought about by Friday's massive quake is evident, especially among the elderly. Okay naman, sir, pero gigotom yun po, sir. This woman says she hasn't had a decent meal since she cannot cook inside her home, fearing it may collapse. Others remain restless but are exhausted. Wala kaming tulong na mabuti, sir, kasi nani-nervous na kami sa ng yung bahay namin pa ganyan. Hindi na kami makakit sa bahay dahil pa umakyat kami. Parang natatakot na ako. Calamity victims, especially those whose relatives died in the quake, are hoping to get not only relief packs, but also other types of government assistance. Merlin Neludo, whose husband Robert was killed after falling off from a building, is uncertain how she can send her 3 children to school. Hindi ko alam kasi sinanay ako ng asawa ko na siya lang talaga magtrabaho. Kaya yun, ang hirap. After about 3 hours of waiting, President Duterte arrived along with some of his cabinet members. He expressed his sympathies and also made jokes, perhaps to lighten the mood inside the hall. But he had to shorten his speech, lasting for less than 20 minutes since bad weather could hamper his chopper ride back to his next destination. The city government is asking an initial funding of about 70 million pesos for relief and rehabilitation. New People's Army rebels have declared a localized ceasefire in the region as the military also shifts its mode of operations to recovery efforts. Since power has been restored in most areas, water supply is now the primary concern. They are doing their best na ma-restore. Probably at this time, nasa 50% na restore na. There are different companies na nag-donate ng bottled water. The Public Works Department is allocating an initial 280 million pesos to repair destroyed roads and bridges. Well, immediately depende sa project kasi yung bridge siyempre matagal, medyo mahaba yung construction time ng bridge. But pipilitin din namin matapos kaagad yung roadworks may repair din. Yung bridges, yung minor repairs kaya naman namin. Now, public engineers are continuously assessing the damage and structural integrity of several public and private buildings here in Surigao City. Some of them will have to remain closed until inspections are made to ensure public safety. David, aside from the problem of water supply and the damaged structures, what other concerns are quake victims facing? Well, there is no problem yet on food supply, but many residents here in Surigao City are hoping to receive food packs from the government. About an hour ago, we saw a huge crowd of people gathered outside the City Hall waiting for word if the agencies are going to distribute relief goods. Now, they waited for about an hour only to be told that the relief packs will be distributed in their barangays instead. Now, we're not sure how much or how many percent of Surigao City are in need of relief packs, but you must remember that a poverty incidence is high in this region. So when a calamity strikes, such as Friday's quake, we can expect a significant part of its population needing government help in terms of food supply. Now, it's a good thing, though, that major highways and national roads connecting this area to other parts of Mindanao were not affected by Friday's quake. Now, we can expect a steady stream of food supply to come in, especially relief goods that will either come from Davao or Cagayan de Oro. Magandang hapon, Pilipinas. Nagbabalik ang PTV News Break. Kaugnay pa rin ng 6.7 magnitude na lindol na tumama sa lungsod ng Surigao, nagpadala na nga ang Department of Health ng mga psychiatrist at psychologist para magbigay ng psychosocial debriefing sa mga nabiktima ng lindol. Ito ay para maibsan ang kanilang takot at trauma na dulot ng insidente.
Matatandaang mas pinili pa ng ilan sa mga residenteng matulog na lamang sa tents sa provincial capital compound at sa labas mismo ng kanilang bahay sa takot na baka masundan pa ang malakas na pagyanig. Nauna nang nagpadala ang DOH ng 4 na medical teams mula sa Region 8, Region 10, Caraga at Davao Region para sa pagsasagawa ng malawakang serbisyong medikal. Namahagi na rin ang kagawaran ng 2,000 jerrycans ng inuming tubig, hyposol para i-disinfect ang mga kontaminadong tubig, mga tents at folding beds, mga gamot para sa trauma at iba pang kinakailangang medical supplies ng lungsod. Sa pinakahuling ulat ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC, fully operational na ang 3 ospital sa lungsod ng Surigao. Kabilang na nga dito ang Caraga Regional Hospital, ang Surigao Medical Center at ang Miranda Family Hospital. Magandang hapon Pilipinas, nagbabalik ang PTV News Break. Pangulong Rodrigo Duterte nagbigay ng mensahe sa mga biktima ng mapaminsalang lindol sa lungsod ng Surigao. Ngayon ay alamin natin kung nakikibahagi na nga ba ang ating presidente sa pamimigay ng 3,500 relief bags sa mga pamilya ng 28 barangay na naapektuhan ng kalamidad. Para sa karagdagang detalye, nasa linya ang aming kasamang si Lala Babilonia live. Lala? Yes, Joy, kakatapos lang ng pag-witness ni Pangulong Rodrigo Duterte ng pamimigay ng relief assistance para sa mga naapektuhan ng 6.7 magnitude na lindol dito sa Surigao City. Pinangunahan ang pamamahagi ng relief goods ni DSWD Secretary Judy Tagiwalo. Priority ni Pangulong Duterte ang mga individual na nawalan ng tirahan, mga nasaktan at ang mga nasawi sa lindol. Yan din ang pangunahing bilin niya kay Tagiwalo. Ayon sa DSWD, 7 na ang naiulat na patay sa lindol. Samantalang, nasa 100 naman na individual ang nasaktan. Bago pumunta dito sa Surigao City Hall Auditorium para i-observe ang distribution ng relief goods, nakipagpulong muna si Pangulong Rodrigo Duterte sa mga local government unit at nagsagawa ng damage assessment. Kanina, Joy, tinira ni Pangulong Rodrigo Duterte ang mining industry dito sa Surigao. Maitatala natin, meron dito nga more or less or estimated na 23 mining firms at nasa Surigao City Auditorium din kanina, Joy, sina Trade Secretary Ramon Lopez, Budget Secretary Benjamin Diokno, Public Works Secretary Mark Villar, Deputy Secretary Leonor Briones, DOTR Secretary Arthur Tugade, Energy Secretary Alfonso Cusi at Communication Secretary Martin Andanar. Andito rin ang mga commander ng Western Mindanao Command na si Lieutenant General Leonardo Guerrero. Kanina nasabi ni Pangulong Rodrigo Duterte na naglaan siya ng 2 billion peso na budget para sa mga ganitong klaseng insidente. At natutuwa naman umano ang local government units ng nitong Surigao City sa pagbisita ni Pangulong Rodrigo Duterte at sa paglaan ng malaking halaga para sa rehabilitasyon nito. Kanina sinabi ni Department of Public Works and Highway Secretary Mark Villar na ang first step nila sa pag-rehabilitate itong mga nasirang infrastructure dito sa Surigao ay ang paglaan ng more than 200 million pesos na budget para sa construction ng major bridges dito. Yan muna. Magandang hapon Pilipinas, nagbabalik ang PTV News Break. Kaugnay pa rin ang naganap na 6.7 magnitude na lindol sa lungsod ng Surigao. Alamin natin ang pinakahuling ulat mula sa National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC, partikular ang mga tulong na hatid ng gobyerno sa mga naapektuhan ng kalamidad. Alamin natin ang detalye mula sa aming kasamang si Dayan Querer live. Dayan? Joy, katatapos lang ng press briefing dito sa National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC kung saan ay ibinalita ni Ms. Romina Marasigan, ang NDRRMC spokesperson, ng update patungkol sa 6.7 magnitude earthquake na naganap sa Surigao City, Surigao del Norte at Ilan. Kabilang dito sa update na ito ang mga efforts ng iba't ibang government agencies para agad na makaresponde sa mga naapektuhang residente ng lindol. Una na dito, ang NDRM Operations Center ay nagsagawa ng earthquake information sa OCDRO, Caraga. Nagpadala sila agad ng mga impormasyong kinakailangan upang agad na makaresponde ang mga local DRRMCs. Balikan lang din natin kahapon, nagkaroon ng emergency meeting patungkol sa naging epekto ng lindol na ito dito sa NDRM Operations Center kasama ang iba't ibang representatives mula sa different member
agencies. Nananatiling naka-red alert status ang NDRRMC patungkol pa rin sa naganap na lindol. Ang Office of the Civil Defense naman ay nakipag-coordinate na sa AFP-OJ3 para i-accommodate ang DSWD relief goods via C-130 na ipadala na on-site kaninang umaga. Ang non-food at food items, kabilang na rin dyan ang gensets, blankets at solar lamps. Ang DOST, partikular ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology, ay nagpadala ng earthquake information number 1, 2, 3, and 4 at closely na minomonitor ang sitwasyon at agad naman ito magpapadala ng significant development kung mayroon pang ibang mga mangyayaring aftershocks doon sa lugar. Ang DSWD naman, ayon sa ahensya, ay mayroong sapat na relief goods para sa mga naapektuhang residente. Ang DSWD Central Office, Field Office Caraga at National Resource Operations Center ay mayroong total stockpiles and standby funds amounting to around 1.6 million pesos. Ang Armed Forces of the Philippines naman ay nakipag-coordinate na sa Department of Health para sa inclusion ng 3 standby medical teams mula yan sa Philippine Air Force at Philippine Navy. Ang DOH ay nakaangat na rin sa code alert. Ito ay nakipag-coordinate na rin sa DRRM in health managers from Region 7, 8, 10 at saka 13. Patungkol naman sa Department of Education, ito ay nakipag-coordinate na rin sa mga regional and division DRRM coordinators ng DepEd Caraga para magpadala ng reports sa mga eskwelahan na ginagamit bilang evacuation centers. Patungkol naman sa classes sa Surigao City, ito ay nasuspindi na bukas at depende na lang sa assessment kung kailan ire-resume ang klase doon sa lugar. Nabanggit kanina ni Ms. Romina Marasigan, ang spokesperson ng NDRRMC, na nakafocus sila ngayon sa assessment. Kaugnay rito ay nananawagan rin sila sa mga engineers at iba pang mga eksperto patungkol sa building para tumulong rin sa assessment doon sa Surigao City. Mayroon ding paalala ang NDRRMC na kung magkakaroon pa ng mga aftershock ay lagi lamang gawin ang dock cover and hold at wag muna raw bumalik sa kanilang residente hanggat hindi pa na-check ang structural integrity ng kanilang mga kabahayan. Nabahagi rin ni Ms. Romina Marasigan na dahil sa pangyayaring ito ay i-extend nila ang kanilang mga earthquake drills hindi lamang dito sa area ng Metro Manila kundi maging sa probinsya. Pinaalalahanan din ito ang mga kababayan natin na magsilbing paalala ang pangyayaring ito na makisali sa mga national earthquake drills at tingnan na rin natin ang mga structural integrity ng ating mga establishmento para hindi man sana kung mauulit ang mga ganitong pangyayari ay mas magiging handa tayo at malelesen yung damage ng lindol.